guys, mapa-ultrasound na kami sa buong Bantaye! Bantaye! Okay mga kabantaye, if you can remember no, mga few months ago, nagpustahan ay kami ni Michelle kag ni Boots or ni Miss Jam kung ano magiging gender sa akon nga firstborn child. Miss Jam? Ako laki. Miss Jam, matsyag mo ano? Laki. Ikaw yung... Laki. So, ako matsyag ko ano, tao. So, mula na, mga kabante. Ano mo kung mag-laki ka ba yun? Sige ba? Para sa dyan. Ha? Gaano ko Gcash? Masabi ko Gcash. Uy, mukhang kwarta ba? Grabe ba? Extortion ang ginahimo ni Miss Jam. Hindi siya malibre sa mo. Well, mga kabantay-bantay nyo na lang. Sino magdaog? After 9 months, yung anong bata na ako. Ay, hindi. Kaya may anong pagaling. Sino magdaog? Librehon May mo sa ultrasound Magiklan. man, so... Sino Ha? magdaog? Librehon mo sa Magiklan. Hindi kuya, kita mo gani nga ginapa ni Gan. Anta gani ang bata niya, makabata siya. So mga kabantay, bantayin nyo na lang ang ultrasound kung sino sama ng tsakto. Okay? Bantay So subong, babalaan natin na kung ano ang magiging gender niya, lalaki siya or babae. According kay Lakang, dala sa likod, sa niya kung gusto niya kung lalaki. So mabalaan ako ng tsakto siya karon, okay? Bantay Sa ilang mga kabantay, ay kami sumong sa Jollibee with Lakang and ang wifey ko, Toto, nagaling niya sa priority lane para dasig kami makabakal sa amon nga ice cream. Kay mag-CR kami din sa Jollibee na uya kami mag-CR nga wala kami nagbayad. Bantay Okay mga kabantay, ari na kami subong sa clinic. Okay, ga-wait na kami sang amon nga turn. And then kinahanglan di gali mga kabantay magpa-ultrasound ka, kinahanglan mo mag-inom sa damo nga tubig no. Ano ko nang reason? Para clear, para makita gigali kung ano itsura. Pati ka na. Sige, bantay Okay, so mga kabantay rin namin sa salod. Isang clinic, biyayan siya. Ito siya na. Araw siya lakso? Araw siya ay lang. Areolo. Ay, oo, ang likod. Okay. Why siya gagiho? Ay, gagiho siya. Ala, gagiho siya. Oh my gosh. I love you, gagiho siya, babe. Okay. Gagiho siya, loves. Siyempre, excited ko. Oh, yung fingers niya around. Fingers. 5 fingers. Ako yung kompleto, mayo. Parang iyang ano. Sideways. Okay. Parang iyang adyo. Mamata. Manawag ta. Ano? Iya nga chill. Okay? Amo ning iya nga cheekbone. Then this is the cord of the baby. You see this? No? I'm gonna put the color. See, that's the cord where the blood flows and it is connected to the abdomen. Sa chance ang bata. Okay? Amo na ni siya ang bata mo nga nakakaya naman. So, we will be able to see what's inside. You see this beating structure? That's the heart. Yeah, that's right. So, we're moving. Okay, this is the stomach. Okay, this is the heart. Okay, let's take a look closer sa heart. Ma-press ko, ma'am, ha? Tawag-ta ang iyang beat. Wait a minute. Tingnan tong heart mo lakso. Oo, yeah. So, ang heart, yeah. Ato, tibok-tibok. Yeah, tibok-tibok, that's right. Fetal heartbeat ng baby is normally between 110 to 160. Iya is 157, so that's good. Okay, so should I show you the gender or no na? Ano, sir, are you ready? Sige pa, wala na lang, babe.
Hindi na kulat. Okay, sige. Explain ko liwat ha. Di ba mo ning buli? Kagina actually nagwa na siya eh. Amo ning buli isang bata. Amo ning ang iyang paa sa dalong. Okay. Okay. Ang isa ka paa ay sa babaw. So you're supposed to look here. Something there. Okay. Gani, may kamot diyo kasabot sa kamot. But amo ninyo lang tawon. Kung may matindog gani, lalaki na. O, lang tawag. Gatindog. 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 You see this? Oo. Ginauyatan sa inyo kamot kanina. Lalaki? Yes! Kami. Lalaki siya. Yes! Congratulations! Sa mga scrotum. And you are looking at the baby boy. So na. O, daog kami. Okay. Sige, placenta is posterior cell. Okay mga kabantay, ginapakita siya sa buong in 3D. Okay, so ara siyang iyang lawas. Baby boy. Okay. Siya na do. Okay, so mga kabantay, mabalik pa kami di sa mag 7 months lang ako ng wifi para sa sa 5D. Bantay eh. Okay, so mga kabantay, we're done sa aton nga first gid nga ultrasound. Kaya gupod namon diya nga mo nga gwapa-gwapa nga to. Si Bautista. Dr. Bautista. Okay, so mabalik pa kita di kabantay sa mag 7 months lang ako nga wifi para makita tagad ang itsura ni baby. So, again, ang amon nga first born is a boy. Okay, so hasta sa sunod liwat ha, bantay eh. Okay, so mga kabantay, again, ari kami sa clinic ni Dr. Bautista. Ari ang name sa ilang clinic, ang KK Pareno or Pareño. KK Pareno Bautista. Hindi siya makitaan sa, lapit lang actually sa San Agustin. Okay, lapit lang siya sa San Ag. Nasa side lang siya sa San Ag. Okay, kaglapit man siya sa Riverside. Okay, sa mga kabantay, another thing, may ara pagid gali dire, art gallery sa ilang anniversary sa February 8. Okay? So may art gallery sila di nga hiwaton sa ilang clinic. And sa mga gusto gali makabil sang discount, nga para sa gipakita namon kagina, kinahanglan mapaschedule gid kamo di by February 8. Okay? Sa mo gid ang adlaw ka mapaschedule, pero pwede kamo din kapas ultrasound anytime or any day or any date between February 8 to April 8. Okay? Pero ang schedule nila dapat February 8 ari kamo di. Okay? So bantay eh. Okay, sa mga kabantay, since nga baby boy ang amon nga eldest or ang amon nga firstborn namon is baby boy, ang pangalan niya na is Davy Jobert. Davy Jobert. Kay kung babae siya tani, Davy Pauline. Pero kay baby boy, Davy Jobert. So, again, Davy Jobert, see you in June. Okay, see you. Bantay eh. Bantay eh!